medyo medyo mo ako sa ano, kwento ko lang sa trip ko. Medyo mo ako sa ano, kukwento ko lang na may project tayo. Gusto ko lang document na gumagalaw yung project natin. Ito, may mga project tayo, nagpapadala tayo sa Palawan. Tapos may mga kinokontak tayong tungkol sa mga kung ano-ano. Di ba, more on minimalist na may lifestyle namin. Halos, gusto namin magkaroon ng parang sariling merch na ginagamit para hindi kami nanghiram ng ibang merch o nakikigamit. Pero may naisip na akong ilalagay sa dito. Siyempre, yung outro natin, gawa lang ng gawa para may mababalikan. Which is, yun naman talaga ang mindset natin ngayon. Nagiging creative lang tayo. Mas ginagalingan lang natin ngayon. Sa tingin ko, okay naman. Tuloy natin sa sunod araw tong vlog na to. Papakita ko pag dumating yung mga product. Tumawag na sa akin yung LBC. Kaya tabayanan na lang natin kung nasan yung LBC. Wala pa. Pasok. Wala pa naman eh. Pasok ka muna. Oo, video na natin pag nandyan na. Ayun na sila oh. Okay na po sir. Receive lang to sir. Receive lang po sir. Walang babayaran. Thank you. Kamay! Buksan ko na. Sige. Sabay na natin. Wow, ito yung tela namin oh. Check mo nga mahal kung maganda yung tela natin. Sa ako tayo sa. Ba't basa? Yung mabasa. Maganda rin ang ano nito, no? Ganda ng kulay. Oo. Charcoal. So, tingnan natin itong black. Sige. Try natin ang isa. Balik mo yun ha. Ganda. Mas maganda yung pag may embroider na. Uy! Ay! Ano yun? Ano yun? Anong meron? May clue? Anong meron? Ah, sige na. Oo. Lagay na. Lagay mo dito kuya. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Ang category. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sakayang papuntang Pingit sa Bantay Bayan. Sabi tapat ng Philando Building. Para ko sumakay. Nung dito po yung sa ano, papuntang Pingit, Bantay Bayan. Mano nung? Okay. 10. Yun. Ito na ako sa Pingit. Tapos sabi, sa Bantay Bayan ako bababa. Tapos, pasok daw ako dito sa kaliwa dito. Next na spot ko tong Barangay Hall. Kakanan ako dyan. Ako para sa project. Para sa gawa lang ng gawa merch. Kunin ko lang yung mga merch natin, boy. Dito. Ito na. So, ito na yan. Kung ito na nga, ayun. Ito yung brown na gate eh. Kakatok lang tayo. Dito ko ng 2 minutes. Tao po. Hello po. Hello po! Dito pala medyo malayo po pala to. Oo, kaya sabi ko, Kaya mas drop na okay na lang. town. Sige po. Saan po ba? Sa baba po? Sa baba po. Sige po. Sunod po ako sa inyo. Yan. Wow, ay. Ilang hits po to? 8. Nice, ang galing. Ang mahal po nito ah. Let's go. Watch until the waves crash to the shore. Tell yourself that you've been here before. In the corner of Thank you. Thank you. Bye-bye, doggy. Bye-bye. Bye-bye, Dre. Sabihan mo ako kapag okay na. Yes. Okay. Subscribe ka. Bye. Ah. Subscribe. Yes. Thank you. Ay.
Sabi na. Hanggang sana umulan. Ulap po. Medyo matagal na rin bago yung nag-vlog ako nun para dito sa project namin na to. Ngayon, magpapalo pa ako kasi kailangan ko magdagdag ng mga kailangan dun sa project namin na yun. Kaya pupunta ako ngayon. Text ko si Dre na nandito na ako. Dre. Yun sabi niya, Dre. Wait lang. Doon nasa gitna ako. There's a place where you will find where you can leave it all behind and you let go. Follow all the lights, they lead the way. We could watch. Hello, nandito ko sa camera ko. Sorry, na late. Okay lang. Bye-bye. Chat mo ako ha. Yes. Thank you. Thank you. Next. Today is the day, mga kaosan, na isa sa mga project natin na gano'n na. Karoon ng kulay. Ay, pupunta na natin. Paalam lang tayo sa mga kids. Bye, friends! See you. Ikaw lang kinuha lang ko. Sinako ba See you. Alis na ako. Baba na ako ng jeep dito sa pingit eh. Sakit ng braso ko kasi sumabit ako eh. Ngayon lakad na lang papunta dun kila Dre. Medyo naaalala ko pa eh. Yun si Dre oh. Hi Dre! Ba't yung parang... Hello! Ay, lalabas. Ara. Hello. Ay, ito na. Wow, ang ganda. Nice. Isang ganito, 2 hours tatagal. Ang laki talaga oh. Nice. Ang ganda naman. Ito na lahat. Oo, kuya. Ito na siya. Day, thank you. Wow. Oh, ang ganda naman sa Act 1. Wow. Too good to be true. Ito siya sa front. Okay. Tapos, Wow, ang ganda. Dre, belated happy birthday! yeah! Happy birthday! Thank you sa project. Thank you, Basta, Din. sabihan kita pag meron Yeah, kita. sure. No problem. Salamat. Thank you, Din. Tagal namin nagkwentuhan na naman. Uwi na. Kwento nga eh. Oo nga. Napadami. Single yan si Dre. Yeah. Single. Single. Kung gusto nyong ligawan, may standard siya, pero ano eh. Bye-bye. Bye-bye! Thank you. Waiting game na naman tayo ng jeep, red taxi. Bigat pala to. Pangatlo pa ako sa sasakay eh, kaya antay pa ako talaga. Pero ayos na yung usap namin, Dre. Thank you. Salamat po sa pagsabay. Ang tagal na natin nag-aantay. So nga ure mo Tagalog tamo are ibay marigligatan. Oy. Nanata ko kay. Apo, thank you po. Thank you sa nagsakay sa akin. Thank you po, Manang. Tayo na lang ako ng jeep dito. Ang galing naman, sinakay ako kasi kasi ang hirap sumakay. Tagal na namin din sa tayo ng jeep. Mga 30 minutes na. Tapos pinauna ko sila kahit ako yung pumara. Sinakay nila ako ng libre. Ayun, thank you. Thank you po, Manang. Thank you. Magnata. Po? Saan tayo dadaan? Ano po bang mas ma-convenient po, mas malapit?
alam. Lahat ng saan na daanan. Cam 7 na lang po na kung sakali makakadaan ng Cam 7. Lumal, nakasakay na ako ng taxi. Pauwi na. See you, see you. If it seems like it's too far, we'll get lost here in the dark. Don't be afraid, you have my heart to guide the way. You can take my hand, we can lay here in the sand. Oh, wherever we may stand. Bakit? Oh, the lighthouse My size, what's... will bring us Wow! Tato!